Ako nga pala si Chi Dumanig, ang magpapasaya sa inyo, ang look Koreano, ang Koreano amaw. Okay kayo, salamat kayo sa suportara. Ako rin yung Koreano. 감사해라, 오빠. 사랑해요. 와라 사랑해요라. 그래 코리아노 테리. 코리아노. 코리아노 말이 가나오. 뭐라 말이 샤구코안. 우리 샤구리콩. Hindi kayo. So kayo po tayo kayo. Ay, nako. O nga pala no. Maraming salamat po sa suporta niyo po sa video ko po. Sa mga nag-subscribe po sa YouTube channel ko po, okay kayo. Salamat kayo sa inyong suporta. Sa yung mga iba po kasi, yung iba ko pong mga YouTube channel, hindi po sa akin yun. Ginagamit lang po yung video ko. Basta isa lang po yung ano ko, yung YouTube channel ko po. Isa lang kayo dito sa puso ko. Hugot, touchke. Okay kayo. Nga pala, ulitin ko maraming salamat po sa suporta niyo sa video ko, sa nag-subscribe po sa YouTube channel ko po. Maraming salamat po talaga. Okay po, God bless you po. God bless po sa lahat ng mga sumuporta po sa akin. I love you po. I love you. Mua mua.